Okay lang. Day off na lang ni Day ha. Kay Amanda yan. Hey! Alis mo ba? Yan po yung luto ni Jigjag. Andun yung siopaw ha. Meriendahin mo na. Andun sa may mga pabango. At gawa ni Ansing na. Ilaw. Kaya ma. Hmm? Wow, sana ako nakakota. Lima? Unong ni. Igual naman ang isa o. Ito na ayaw na ipaka. Okay na to. Mo ba? Tingnan na. Okay na. Wala. Okay na daw. Okay ba? Lima daw sila. Mas magkano sila na. Itim naman yan, kaya okay lang. Tawagin mo auntie. Tawagin mo auntie. Tawagin mo tita. Nag-follow na kami agad Uy Joshua, nag-follow na agad. 21 pala bali. Ma'am, siya anong oras tayo? Magkakaroon ako. Pati sa tubig palyog, Barbie? Ha? Pati sa tubig palyog. Amo magandang kuhan ginas ka na ang opening. Amo mga on. Nag-opening. Huwag niya rin sa makaon kayo. Pati sa tubig palyog na itumbig eh. O, patin ka rin. Ano itumba? Kana, ayan. Pagwag soft drinks, please. Bakit? Soft drinks gusto mo? Agahan. Ano pa? 4. Te, pwede ba yung kabilang room muna ipagamit? Tapos bukas ng umaga na nandipat dito. Sino yung ano? Joshua. Okay lang. 4 p.m. right? 6 p.m. arrival right? 6 p.m. arrival. Arrive by 6. Joshua, o ba? Ano yun? Happy lunch. Happy Saturday. Fully booked daw, sabi ni... Sino sabi yun? Lahat ngayon. Para... Kala na lang na sila dito ng... Ay, Juliet Box, Vivian Galagar, Gina Bake, hello. Ayun na si Melmar. May mga nagkakainan na dun sa... Andiyan pa sa Argel. Wala siya pasok. Guys, please do follow the Social Crime Squad page. In fairness, ang bilis ha. Nadagdagan na siya kaagad. Ngayong araw, nasa 1,000 plus na. Ito po. Yung luto ni Jigjag. Tsaka ni Anseng. Ito po. Ansing's cooking is... Ha? Ito po yung kilawi na may langaw. Ayan. Hi, Mars Playa. And udong. Saturday ngayon, di ba? Ang dami pong bisita ngayon. Remember, ayaw na! Baka nakaita! Mama Raymar! Gara Kamar! Di mo angkol? Joshua! Di mo angkol? Di mo angkol? Di mo angkol? Water lang. Huh? Tama na, Scarlett? Carlo! Hi, Carlo! Ayan, Carlo is watching. Hello!
Papa Bitoy is watching. Naka-idlip na siya eh, oh. Kaya energized na ulit. Yun nakahiga ka pero gising diwa mo. Nakikiramdam sa paligid. Kevin, mandito na kabuhok. Hindi mga bata. Hindi, okay naman daw, Peggy. Add to rice. Ano na lang bata? Pak, ana. As... Ayan, go. Marami sa talagbuhan eh. Argel Cabaltes, sabi ni Raymer Pabalina, sukli. Sukli daw, sabi ni Raymar. Ay, napay kilo. Asa mo magkaon? Hindi pa yan. Kulang Jessie Balyad. Nelida Mariana, hello. Ha? Baka magsuka Napay ka. anong diri, Labs? Labs? Napay rice? Dili lang mo. May red horse pa kayo? Baka wala kayo sabi mo kay Scarlett. Like inilaw. Red horse. Pagkaon mo ka para makaon mo niya. Ha? Alilipon na sa akin, Damarigato. Hello. Raymar Pabalina. Salina mo. Bex. Guwapa ka raw for today's video, Brenda. Sabi ni Raymar Pabalinas. Para sa iyo. Konnichiwa, Ate Girl Life. Kamusta na pakiramdam mo? Ate LB. Konnichiwa. Wala po, Esperanza Tordillo. Guys, please do follow our Social Climber Squad page. Ayan. Nakikita nyo po din yung logo ng Social Climber and yung aming group picture as cover photos. Ay, yan, bata yung drink ka. Mga maliit. Andiyan sa freezer. Aman to. Ano sa freezer? Ako rin yun. Bilangin mo muna kailan. Isa ko naman. Isa to kaupo to. Isa. Nabawasan na yon. Nabawasan na. Thank you, Ate LB Agres. Kamusta galawan mo dyan? Anong ganap? Esperanza Oichua Tordillo. Wala daw po muna sabi. Labs, napay rice din, Labs. Ha? Hala. Wapa ka sa live ng kaya. Si Raymar nag-PM. Yung mata ko sa buhok kasi may nakalagay na eyeliner. Maaga ka sa puro makit. There is Escorido. Meron na nga doon! Meron na nga! Gusto niya kasi siya rin. Grace, Ceci, Evanis, okay lang po. Marlac. Nothing much, katatapos lang ng ng ribbon cutting ni Brenda kaninang umaga. Then later, going to airport, may susunduin kaming friend. Pak. Happy eating. Thank you naman sa 1,000 stars. Thank you, man. Lalagay mga account na. Mama na nag-change profile lang siya. Nag-change profile thing. Wala, anong nangyari dyan? Follow.
Bakit kami sa Pilipinas? Screen. Pwede na sa YouTube. Maaga ako na guys, eyeliner na shadow. Nag-good cutting kami ng Sunday. New brand. Oh guys, nagbuwa ko na yung task ko na palasan lang. Asan yung ano, yung necklace nung pagong? Yung maliit, tinabi ko muna kasi pangit na dito eh. Andyan ka. Sa mga tinabi? Tinabi ko na. Sa Cebuana. Ay. Kasi same sila ng size doon. Pag okay lang naman mag-gumit. Matatakpan. Iba-ibang size pag length ko. Eh, same lang kasi sila. So, lambot-lambot. Jerica Liwanag. Opo. Babayap ang jersey. Oh, thank you so much, Babayap. Ayan. Bigay po ito ni Scarlett. Thank you, Scarlett. Okay. Si Yaya. Bigyan na Hindi nabawasan po. Naya po lang. Wala ako ni gusto. Ha? Ano yung nabata po sa chigjag po ng chigjag? Ay, nagluto. Ang sarap ng ano. Ano Ang po? sarap ng kinilaw. Adobong asin na may pata. Bay Amanda, sige Amanda sa kinilaw. Gusto ko. May what? Hoy, ikaw dito nagsuka. Exact siya. Hala. Ano pa? Ito na po yung ano, subscriber sa garon. Bawal ang badyaw. Badyaw ba ko? Ikaw ito na ito, initiator yung face na. Ano? Ang badyaw? Ang badyaw? Against the law. Sino yung gusto dito?